Hello, my name is Kelvin, Clint, Quinto. Welcome to my channel. At ngayon sa video na ito ay ipapaliwanag ko sa iyo yung tatlong steps, okay, na kailangan mong gawin after mo mag-register bilang isang seller sa Lazada. Pero bago tayo magsimula, okay, disclaimer lang, wala po akong connection kay Lazada o kaya sa Online Microsellers Marketing Cooperative, okay? Isa lang din po akong maliit na seller doon at ginagawa ko tong mga tutorials na to para makatulong din, lalo sa mga nagsisimula pa lang na mga seller sa Lazada. Binabahagi ko lang dito kung ano yung nalalaman ko. So bago tayo magsimula, huwag mo kalimutang i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para updated ka lagi sa mga bagong tutorials ko kagaya nito. So ayan nga, sa video na ito ay ituturo ko sa iyo, okay, kung ano yung mga steps na kailangan mong gawin para maging certified na co-op member ka. Okay, para ma-enjoy mo yung lahat ng benefits bilang isang cooperative member. So kung bagong seller ka, kailangan mong gawin yung mga steps na to. Tandaan mo, bilang isang microseller ay under tayo kay cooperative. Kaya tayo pinapayagan na makapagbenta kahit wala tayong mga business documents dahil kay cooperative. Pero syempre, meron ding mga requirements si cooperative para maging certified member tayo. Pag hindi natin nagawa yon, ay ibabalik niya tayo kay Lazada, in which kailangan natin mag-provide ng mga business documents para makapagbenta tayo sa Lazada. So kung ayaw mo mangyari yon, ay dapat sundin mo yung mga steps na to. Paalala lang din pala, yung mga steps na sasabihin ko dito ay isesend din sa inyo ni cooperative. Okay? Sa email na ginamit nyo nung nag-register kayo sa Lazada. So make sure na i-check nyo maya't maya yun dahil may mga instruction din na isesend si cooperative sa inyo doon. So eto nga, yung unang-unang gagawin mo is i-fill up yung membership form, okay? At i-upload yung mga necessary documents na kailangan. Kagaya ng valid ID, okay, yung tax identification number at personal photo natin. Siya nga pala, lahat ng form na sasabihin ko dito na fill upan nyo, nandyan lang yung link sa ilalim ng video na to, okay? So tatlo yon. Nilagay ko lahat dyan sa ilalim ng video na to. So dito sa step 1, papakita ko lang sa iyo kung anong itsura ng form. Ayan, so pag kinlik mo yung link sa ibaba, okay, yung unang-una, ay mapupunta ka sa page na to, okay? Ito yung membership form. Kailangan mong fill upan lahat to. Ayan, merong 13 pages, okay? I-provide mo lang lahat ng kailangan nila, yung mga questions nila, at kapag okay na ay isubmit mo lang. Okay? Pag natapos mo lahat yan, yung 13 pages na to, merong submit button sa hulihan. So click mo lang yon at hintayin yung email mula kay cooperative for confirmation. So yun yung una mong gagawin. Next is to complete the pre-membership education training. Okay, so online po yan, online seminar na kung saan ay ipapaliwanag sa iyo yung tungkol, okay, lahat tungkol kay microsellers marketing cooperative. So eto yung link, yung nakikita nyo ngayon, punta lang kayo dyan or nandyan din yung link sa ilalim ng video na to. Papakita ko lang din kung anong itsura nyan. Ayan, eto po siya, okay? Online PMES or Pre-Membership Education Seminar. So, Pre-Membership Education Seminar is a requirement legally mandated by the Cooperative Development Authority to all members of a registered cooperative. This will let members know the nature of cooperatives and the model, works, and services of online microsellers marketing cooperative. Pre-membership education seminar certifies your membership and thus enables you to continuously enjoy the services of online microsellers marketing cooperative and all its foregoing plans. Okay, so dito sa pre-membership education seminar ay mas mauunawaan mo, okay, kung ano yung online microsellers marketing cooperative at kung ano yung mga benefits na makukuha mo bilang isang member. So, kailangan mo lang gawin dito is ilagay yung email mo, then yung full name mo, nickname, seller ID. Yung seller ID, makikita mo yan sa seller center. Pag login mo, nasa profile. Then, shop name, mobile number, at pili ka lang dito kung anong schedule yung gusto mo. Then, after nyan, click mo lang yung submit. So, yung seminar na to, normally naglalast lang siya ng 1.5 to 2 hours, okay? At napakarami mong matututunan dito. Especially kung bago ka lang na seller sa Lazada.
At once na natapos mo na yung seminar, ay makakatanggap ka ng e-certificate, okay? Na isa-send sa email mo. So, ganito yung itsura nun. Ayan, Certificate of Completion. So, magkakaroon ka ng Certificate of Completion once na umattend ka ng online seminar training. Then, kapag natapos mo na to, punta ka na sa next step, which is to settle your minimum capital share requirement of 400 pesos in 2 payment schedules. So, kung umattend ka ng seminar, okay, maunawaan mo kung para saan to, okay, tong capital share na to na nire-require ni cooperative. So, 400 pesos siya, yung 100, automatic, ide-deduct yun sa unang payout mo. Okay, sa seller account mo. Kapag nakabenta ka doon, kapag nakapag-payout ka na, ay ibabawas nila yung 100 pesos. At yung 300 pesos naman ay dideposit mo sa bangko ni cooperative. Okay, so ayan yung link or nandyan din sa ilalim ng video na to sa description. Pag kinlik mo yan, mapupunta ka sa page na to. Ayan, Share Capital Bank Transfer. The share capital is a regular member's share in the business of the cooperative. Only bona fide members who have completed all membership requirements will be able to avail of a cooperative's interest on share capital and patronage refund, if any, okay? Depending on the overall operation of the cooperative. Actively increasing your share capital will help the cooperative in its capitalization to provide reliable services and benefits to its members. Okay, so kung umattend ka nga ng online seminar, ay maunawaan mo kung ano tong cooperative's interest on share capital at patronage refund. Then after completing the subscribed minimum capital share requirement amounting to 400 pesos, you may only voluntarily increase your share capital up to a maximum of 12,000 pesos. So pwede kang magdagdag, okay, ng share capital mo sa cooperative na up to 12,000, okay, maximum 12,000 pesos. Then the cooperative team will inform you after the successful share capital bank transfer transaction. Ayan, so dito, fill up mo lang yung email mo, okay? Nilagay mo na email. Sample, ayan. Then, dito, ilagay mo lang ulit yung email mo. Ayan, then, click mo yung next. Ayan, so sa next page dito, makikita mo na kung saan mo pwedeng i-deposit yung 300 pesos na share capital mo. Okay, then dito, yung seller ID mo na makikita mo sa seller center sa profile area. So, gagawin ko ng sample, okay? Halimbawa, ayan, sample lang. Then, shop name, my shop. Then, dito, 300 pesos. Okay, then next. Ayan, so dito, i-upload mo lang yung proof of transaction. Okay, yung resibo na nakapag-deposit ka na sa bank account ng cooperative. Then, dito, bank account name, pangalan mo. Then, yung bank name, kung anong banko yung ginamit mo. Or kung remittance naman yung ginamit mo, sa remittance ka naghulog, lagay mo lang din dito. Okay, then a bank account number. Kung remittance naman, yung transaction reference number. At yung date kung kailan mo dineposit. Okay, then click mo lang yung next. At mapupunta ka sa page na to kung saan kailangan i-fill up mo ulit yung pangalan mo, middle name mo, at last name. At sa baba niyan, click mo lang yung dalawang box na yan. Okay, then yung date at click mo yung submit. Then, lalabas yung ganito, okay? Share Capital Bank Transfer. Thank you for sending your proof of payment. Our team will verify your payment and will get back to you as soon as possible. So, hihintayin mo na lang yung email ni cooperative, okay? For confirmation, okay? Kasi i-verify pa nila yan. Then, kapag na-verify na nila yung payment mo, ay makaka-receive ka ng email mula sa kanila, okay? At kapag nangyari yon, congratulations! Isa ka ng certified na member ng Online Microsellers Marketing Cooperative. Siya nga pala, kung may mga katanungan ka pa tungkol kay Microsellers Marketing Cooperative, okay, nandyan lang din yung link sa ilalim ng video na to. Yan yung mga frequently asked questions kay Microsellers Cooperative. Okay, so sinagot na nila lahat dyan. So hanggang dito na lang yung video na to. I hope na meron kong natutunan. Siya nga pala, wag mong kalimutang i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para updated ka palagi sa mga bagong videos ko. Again, my name is Kelvin Clint Quinto. See you on my next video.